Mao ni ang equation. Ang unahon na ni mag-multiply kani siya ug kani by step. Mao na siya. So ang first nga buhaton kani siya true na to x plus y x plus y x plus y. Ang una mao ni siya. So ang multiply to kaning x, una to i-multiply aning x. Pag i-multiply siya mura siya i-add siyang exponent kay same man x. So 1 plus 1 manang principle sa parehas ra na ani siya. A times A equals A 1 plus 1 mo nang equals A2, or example lang x2 times x, i-plus ra na siyang 2 plus 1, imaginary na automatic 1 siya. So x2 plus 1 equals x3. Same ra na siya ni x times x, a times a, or x times x. Ang exponent na kay times man siya, i-add ang exponent. So a2. Kuha sa tissue. Muna'y low sa exponent. Pag mag-multiply, i-add yung exponent. The same siya nga base. Next step, plus man siya ko, copy. Tapos, i-multiply siya sa y. X times y. So, x times y, ana. Dili man siya parehas og base. So, ang may tabo, xy lang siya. Muna siya dre, xy. Okay? Next, kaning y na pod. Kay mo man siyang duha ka buok, so y na pod. I-multiply na to sa una, which is yx. Sa alphabetical, mauna man ang x or y. So, pwede ra yx or xy. Parehas ra na siya. Next, y, multiply na to diya. Kani, copy yapon ng plus. Ano siya. So, y times 1. Same gaypon ganina sa principle ani. Y times y. Exponent 1. Plus, exponent kay same man siya nga variables, letters. Mana siya, y2. Muna dre, y2. So, kaning nga group, kaning duha ka buok, i-group na to na siya. Imo man isang una. So, i-group na to na siya. Na. Tapos, i-add na to ning plus x plus y. Okay? Kaya siya, kay parehas man siya, so pwede na to na siya ma-add. The same ra niya siya na nga a, b plus a, b equals 2. Bali man naman siya 1 diya, 2ab. Mo ni principle sa the same base nga addition, 2ab, or xy plus xy equals 2xy. Parehas ra na sa aning nga x plus x. Ang answer na 2x. The same principle na siya, or y plus y equals 2y. Muna ang principle sa, basta the same sa tanan. Pwede nimo na i-add ng, or 2x plus x equals 2 plus 1, 3x. Muna siya principle ani, basta the same yung letters. Or, let's say, duha ka letters para di ka maglibog. Example, 2xy plus xy. Ang answer na 3xy. So, mo ni mga example. So, the same money atong i-add. Para ma-simplify siya. So, i-copy na to na. Wala man siya kaparehas diri. So, copy na tong x word. Plus
plus 1 plus 1, so 2x y plus y squared x plus y. So kani nga group isa ka equation i-multiply na to sa equation gikan na siya ani diri. So kanina siya the whole multiply na to ani. So ang pag multiply na isa-isa gyapon distribute. X squared plus 2xy plus y squared. So ang pamaagi kaning unang unang letter i-multiply na to sa unang letter sad. So x squared principle sa multiplication na the same base, ang principle na x 2 plus 1 i-add lang na siya mo na mahimong x cube. Mo na yung principle sa multiplication na the same base. Kung pananglitan x times y, so dili na siya ma-add, dili na maingon nga ang answer na x to y, ana lang na siya, wala man siya, di man sila kaparehas. So muna kalayaan nila diri. So ang answer na to ay x cube kani siya, x squared plus, so x cube ang una, so copy x cube tapos plus, sunod na itong plus kanang x square i-times na to sa y. The same nga akong gi-example ganina, x square times y, manang answer ni x square y. Okay? X square y. Next, kanina po datong i-times. Manamantaning una. So, kanina po. Kanina siya. Multiply na to. Ana siya. Module ni permitting nga rule. So, 2x y times x. Ang kaparehas lang niya dire is ang x. So, ang 2, kopya na siya 2 x. The same principle nga kung gikuan ganina, nga parehas lang siya x, multiply siya 1 plus 1 tapos x times y, manang y na siya. So ang answer na 2x square y. Balikan ni i-multiply diha ang same raman siya. So mo na siyang 1 siya diri. Kaya the same man siya, manang 1 plus 1. So, 2xy ang answer. Okay? Plus 2x square y. Next, plus. Kanina po yung multiply na to, gani. Sunod. Na. So, 2xy times y. So, ang kapares na niya is y. So, kopyahan natin ng 2x. The same principle nga anong ganina, na baliktad lang. 1 plus 1. Muna ang answer niya is 2xy square. I-add lang siya kay more than the same principle sa law of exponent. Basta multiply ang variable, pares ra na aning a times a, manang mahimo siyang a squared. Example pa. 2ab times a, ang answer na kay isa raman 2a squared b. Muna sa mga example nga parehas ani. So muna yung atong answer 3, 2x y squared plus ay katulo kani siya the same gyapon, i-multiply na to sa una, muna siya y squared times x. So simple lang, x y squared, wala man siya kaparehas, so xy squared lang. So di na natin butang x
y squared. Next, kani siya y squared, multiply na to sa y plus sa akong example ganina, pares lang yapon nga principle. Kana pares ra na siya ani 2 plus 1 manay kuan sa exponent. Principle, pag multiply na siya, i-add lang nimo exponent. So 2 plus 1 3. The same ra na siya ani 2 times a times a equals a square. Nanong na square? 1 plus 1 muna. Or b 2 plus times multiply na times b3. Ang answer na b5 nga naman 2 plus 3 manang b5. The same ra na ani. So ang answer na to dre is y3. Isulat mo ng ayos. Ng straight. Ato ning utrohon para ma-straight. Okay? So, x cubed plus x square y plus 2x square y plus 2x y squared plus Hindi pa rin kasha. x y squared plus y cubed. Ano sa ganina? So, kani addition itanan. Pag may kaparehas ani diri nga kuan mga letters, pwede na tumad. Example, parehas ra na ani AB plus 2AB. Kana pwede na to na sa maad. Pwede na siya 3AB. Una na may 1 siya diri. Muna example. Or a square b plus 3a square b. Pwede na to na siya maad. Pwede na siya nga 4a square b. Kaya parehas man sila. Kaya parehas sila base. Muna siya 1 plus 3 4 square b. Mangita taga parehas kani. Unsay ka parehas niya. So kani siya parehas siya ni. So pwede na to na siya ma-add, which is 1 siya diri imaginary plus 2. So kopyahon na to ni x cubed plus 1 plus 2 equals 3 x squared y. Diri na to nagikuha kani i-separate na to ni x squared y plus 2x squared y. The same siya base. Pare sa akong i-explain na nga example 2ab square plus 2a square b. So ang answer na 1 plus 2 3 x squared kopyahon lang base. The same ra na siya ani 1 plus 2 3 a square b. Mo na siya nag-come up siya ni. Plus plus kani parehas sad siya og base. The same principle gyapon kay plus man siya. So 2 plus 1 mo na siya 3. Kopyaw lang ng base x y square plus y 3. Kopyaw na siya. Wala naman siya parehas sa lain. Lahi naman sa exponent, lahi sa exponent. Dili po na siya pwedeng ma-add kay lahi ang yang exponent sa y, lahi ang exponent sa x, lahi po siya exponent dito sa y. So, muna na ang pinaka-answer niya. Basta timanan lang to siya. A times multiply gali na siya. Answer na i-add na siya.
1 plus 1 is 2. Another example, a square times a 5. So, pares na sa isa, a7 ang answer. Kung daghan og mga ingani, libog-libog, ayo lang kuan lang. Example, x cube times y square times xy. Ang answer na simple lang. Kanang x parehas man sila ni x. So ang same sa akong gingon, x times x, 3 plus 1 x to the 4 na siya, 3 plus 1. Tapos ang y 3. Okay, i-add man na sila. Tapos sa addition, same gyapon. So 5 AB labutan tog square plus same ang base, putang pa na to 4 AB square. Kaya same man sila, so pwede na tong ma-add. Kopyaw na tong base, AB square, 5 plus 4, 9. Mo na answer.